PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Karanatang kiligin at ating laruin. Loto din sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi na tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Gandang hapon po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang ating actual draw sa draw ng 2114. Pangasinan, let's play small town lotto. Timer ready. Number is number 21. Babalik na naman po ang ating first winning number para makapili ng second winning number. Timer ready. Our second winning number is the number 40. Official draw result of February 15, 2024 at 5 p.m. draw are the number 21 and 40. 21 and 40 na exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ang pumuli si Lester Marshall ang isasabi ng PCSO ay hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for February 15, 2024, 5 p.m. draw are 21, 14, exact order. 21, 14, exact order. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi na tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso,
puso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO. Pwede po, dapat lumamig sa robot sa mga Let's